Nag-ocular inspection ang NBI sa bahagi ng Bilibid kung saan umano pinatay ang isang high-profile inmate na unang idineklarang nasawi dahil sa COVID. Kasama sa pag-iikot ang inmate na si Rodel Tiaga na nakasaksi sa insidente. Saksi si John Consulta. Muling bumalik sa New Bilibid Prison ang inmate na si Rodel Tiaga para sa ocular inspection ng NBI Death Investigation Division sa Sitio Hari. Ito yung COVID isolation facility kung saan umano niya nakita ang pagpatay sa high-profile inmate na si Eugene Chua na unang sinabi ng Bureau of Corrections na nasawi daw sa COVID. Ayon kay Tiaga, May 23 nang inipat siya at 8 iba pa mula sa Building 14 papuntang Sitio Hari. Habang mapasok kami sa pasilidad, nagkikwento siya tungkol sa aming dinadaanan. Dito, yung papuntang Sitio Hari. Dito sa Alvin ito, dito dinadaan yung kadaver galing doon. Pagdating sa Sitio Hari, ipinakita niya kung saan siya naglilinis at gumagalaw bilang orderly. Ito nga raw yung mismong kwarto na ginamit na isolation room para kay Rodel Tiaga. At sabi nga niya, ay dito sa kantong ito, dito pinwesto ang kanyang kama. Dito siya nakahiga. Dito siya nagpapahinga. Samantalang dito naman sa bagay ito, meron namang partition na tela lamang kung kaya't naririnig nila ang ibang mga inmates na mga drug-related ang kaso sa bahagi ito kung saan sila ina-isolate. Dumating din ang mga PDL na sina Ampatuan, IK at Apostol na nakasama raw ni Tiaga sa Sitio Hari at kinunan ng pahayag ng NBI. Sa Sitio Hari nagsagawa ng reenactment ang NBI ng pagsakal kay Chua base sa salaysay ni Tiaga pero di na ito pinakunan sa amin. Ikinuwento rin ni Tiaga ang kanilang pag-uusap ng convicted drug lord na si Amin Boratong bago ito namatay. Kabilang si Boratong sa mga high-profile inmate na sunod-sunod na nasawi sa Bilibid mula Mayo hanggang July 2020. Nang nakausap daw niya ito, tila may kutob na raw ito sa nangyayari. Tol, bakit may mga inilalabas dyan na cadaver bag? Ang sagot sa akin ni Amin, saan manggagaling yan? Tayo-tayo lang naman ang nandito. Sa tuwing may kukunin doon sa isolation, hindi na nakababalik. Pero ang sabi nila, inililipat lang doon sa aircon na isolation. Na wala naman? Na wala naman po. Ayon kay Tiaga, kahit 3 beses na siyang tinangkang patayin sa kulungan, porsigido siyang sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman. Sinamantala lang nila yung pandemya na yan sa pagpatay ng mga inmate na talaga namang para lang manok ang patayin. Gusto kong magkaroon ng hustisya yung mga pangyayari, yung pagkamatay ng mga kasama ko sa Sitio Hari. Wala sir, wala. Walang atrasan. Hanggang sa dulo, haharapin ko yung mga yan. Pagpapatuloy natin ang pangangalap ng ebidensya, mag-interview tayo ng mga taong maaaring may nalalaman at kukunan natin ang mga statements. At yung pag-ocular inspection kanina kasama niya sa ating pagsisiyasat dyan. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.